Good day, everyone. Welcome to Talk with Leo. And today is a very special day kasi, celebrating with the heart's love. So, ngayon, napilit nating isama or i-guest, i-guest yung may bahay, right? Si Mrs. Solihon. So, makasama natin kasi ayaw talaga niyang lumabas sana sa mga videos, right? So, ngayon napilit natin. Pag-usapan natin ngayon yung game na pinamagatan kong sobrang handang-handa kaya ako. May paipit, right? So, maluwag at masikip. So, yung mga questions na to is related to our work because we're both a teacher. So, my wife teaching science, right? Chemistry, and of course, I'm teaching English. So, dito natin malaman ang buhay ng, alam mo yun, dalawang gurong nagsasama. Wow! So, sana makatulong at saka mapulutan ng aral with regards to this particular questions. So, tawagan na natin, nagkabulbul na takot bigla. Tawagin na natin ang may bahay na sobrang handa kagabi pa. Pinagandaan na talaga niya yung pag-guest dito. Wow, guesting! Sa Talk with Leo. So, pinagandaan na niya. So, ito na. I'm very proud and it's my pleasure na lalabas siya dito sa, alam mo yun, sa simpleng vlog natin. Tadadang-dang-dang-dang! Ayaw pa lumabas, oh. Mrs. Solihon, so ito po siya. Okay, pasok na. Tingnan mo, ang layo ko, nahiya pa, oh. So, pasok. So, ito na siya. Uy, pumasok ka na! Nahiya pa, oh, wow! Nahiya pa! Pumasok ka na! Bilisan mo! Ayaw pa, oh, yan! Yan si Mrs. Solihon. So, alam mo yun, sa dami-daming episode ng nakuhang video. So, hindi talaga siya lalabas kasi gusto talaga niya naka-makeup siya. Pag lumabas siya. So, yan. Yung gagawin natin, bubunot kami dito ng mga questions. So, ito may prepared questions na dito. So, sasagutin po niya yung mga questions with regards to this. Tapos, after noon, ako naman yung sasagot. So, kanya-kanya kami. Iniipit ko na lang dito kasi yung yung question is maluwag at masikip. So, pag maluwag, alam mo yun, yung mga questions na related to that at saka masikip din. With regards to that then. Okay, so tingnan natin mamaya kung ano yung mga sagot namin dito at sana mapulutan ng aral ng mga guro at mga, alam mo yung mga estudyante na din kung anong pinagagawa ng parehong guro. Okay? So, yung gagawin namin ngayon is to come up with a question. So, yung questions na yun, pag siya yung natugma doon sa question na yun, siya yung magganon ng pulbo. Right? So, may pulbo yung una namin dito. So, lagyan natin ng pulbo, right? Baka naman. So, ilagay namin yung pulbo dito. Tapos damihan natin yung pulbo para pag siya yung tugma yung question sa kanya, ihambalos natin sa, hambalos talaga. Siya yung gaganon dito sa pulbo para wala katuwa, di ba? So, kung sino sa amin yung swak. So, ako na lang yung bubunot ng question kasi hindi niya alam yung question. So, ibig sabihin tinatago ko sa kanya yung mga question. Kung sino yung, alam mo yon yung swak doon sa question. So, siya yung gaganito dito sa sa pulbo. So, nakita ko lang yung idea ng pulbo sa other vlogger. So, sabi ko, gawin namin as teacher. So, start natin. Anong unahin natin? Yung gusto mo yung maluwag o masikip? Maluwag din. Wow, gusto mo maluwag. Gusto niyang maluwag. So, maluwag muna. So, kahit saan dito, basta may maluwag. So, ako na yung bubunot. Yan, maluwag. Nilagyan ko dito ng maluwag. So, gusto mo ikaw na magbasa o ako na magbasa? Ayaw pa. So, yan. Sino sa inyo ang unang nagtuturo sa public? Ako. Sino una sa atin? Anong year ka ba? Nauna ka. Ano sa na ako sa kayo tingin? Ako yung nauna, so ako yung ganyan. So, ganun ba yung pakiramdam? So, So, ganun pala yung itsura ko pag may pulbo na. So, alam nyo na,
ako yung nauna dun sa public at saka automatic yun na sa Praise doon ka doon. Doon ka muna. So, ako yung nauna sa public, so ibig sabihin magti 10 years na ako sa public. So, wala na explanation na. Okay, yun na yung explanation. Sumunod. So, masikip. So, ibig sabihin hindi siya. Ako yung nauna. So, ako pa yung gumagawa ng question. Ako din pala yung marusahan, di ba? So, next is masikip. Sino sa inyo ang hirap magbigay ng oras for kids or family in general dahil career-centered or oriented palagi? Ikaw yun. Alam mo, ayos talaga ito si Mrs. Yung questions na ginawa, ako din pala. So, nakadalawa na ako. Wala man lang siya. So, dahil yata sa work talaga. So, alam mo yon, medyo malayo kasi kami. So, doon busy. So, yun. So, ako din pala biktima dito. So, ibig sabihin, time, kasi nga kami, long distance relationship. Wow! Ganun eh. Kasi, doon ako sa Maynila na-sign, tapos dito siya sa Bicol. So, alam mo yun, naramdaman na, yung time sa mga kids, siya talaga yung, nagpupush doon. So, wag na. Ganun pala, walang punas-punas ba to? O, puting-puti na ako. Ako din pala yung the third question, right? Maluwag naman tayo. Wala pa si Misa, gusto ko siyang mano dito. So, third question. Ako din na magbasa, ako na din yung host. Right? Sino sa inyo ang mas maluwag ang oras? Yung maluwag sa oras. Wait, ulitin natin yung question. Sino sa inyo ang mas maluwag ang oras? Yung tipong mamaya at should, mamaya na lang yan, matapos din yung magawain na yun. Sino yun? Sabi lagi, ay, mamaya na lang, kaya yun mamaya, matapos din yan. Ako ba yun? Ikaw ba yun? O ako? Ako din yun eh. Kasi, parang nawala na yun. Kasi di ba, lagi nila ako, mamaya na kaya na yan. Kasi sobrang bilis gumawa. So alam mo yun, like yung sinasabi sa kanya na focus muna sa isa, tapos laging mamaya ako. But definitely, of course, you do have time to make it. Okay? So alam niyo na, yung namin. So ang dami ko palang dito, ako pala lagi. So alam niyo na. So go, siya naman basa daw, yung masikip. Tingnan nga natin yung masikip. Sana siya din yung mapunta dito sa masikip na to. Right? Go! Sino sa inyo ang laging tight sa ideas, limited idea in terms of design ng portfolio or mga IPCRF evidence? Ito yung, kasi nga as a teachers, like kaming may IPCRF, yung mga MOVs na tinatawag, yung mode of evidences, mode of verification, sorry. So, laging may ganun yung teacher. Naupo ko sa pulbo. So, laging may ganun yung teacher. So, ang tanong dito, sino yung may limited idea with regards to that? Yung parang hindi masyadong mahilig mag-design, yung tipong okay na sa kanya yun. Yung hindi masyado, alam mo yun, malamang hindi ako yun. Si Mrs. Tinulungan talaga ganun yung Ang bakit ko na? sayang yung makeup. Ay, na-black on ko. So, si Mrs. yun. Si Mrs. yung masusi. Kasi nga, sa dami ko ng ideas. So, alam na. Kasi si Mrs. alam mo yun, Dapat pala di ako nagback. sa sobrang yung okay lang sa kanya yung ganito ako kasi medyo maselan ako sa mga design eh. So, mahilig ako mag-design. So, yun yung masikip. So, we start with maluwag. Maluwag naman tayo. So, si Mrs. naman magbasa. Malay mo siya na naman yung matamaan. So, sa maluwag. So, sino sa inyo ang maarte, general, sa work, sa damit, mga design? Ikaw. Ay, ako na. So, hindi, baka naman lang, of course, choice of mga damit, mga ganon. So, lagyan natin ng pulpo kasi naubos na. Okay?
So, ganon. Buwan tayo. Yung mga guro, nagsayang-sayang ng pulbo. Of course, minsan lang naman to. So, dito lang naman to ginagawa sa episode na to. So, yun. Sa mga damit, of course, may mga time lang talaga na lagi akong bumibili ng damit kasi may mga sale naman. Hindi naman yung mga sobrang mahal. Okay? So, we continue with the questions. So, dito tayo sa masikip kasi feel ko si Mrs. lagi yung time sa masikip. So, may assistant kami yung baby kong panganay. So, ito. Sino sa inyo ang laging nagliligpit ng kalat? Sino nagliligpit? Si Mami na. Si Mami na. 1, 2, 3, go. Si Daddy, hindi nagliligpit ng kalat. Dito, yung assistant namin, si baby, yung panganay namin. So, siya naman talaga na lagi nagliligpit kasi hindi kami nagliligpit lagi eh. So, yon. The next one. Ikaw tagalagay ng pulbo, babe. Yan yung panganay namin. Very supportive sa game namin today. Okay? So, next. Dito masikip ulit. Baka si Mrs. ulit ito. Right? Masikip question. Okay? Wala kang i-explain doon kung lagi. Parang minsan ako din naman nagligpit ng kalat. Hindi naman talaga siya. Right? So, sumunod. Sino sa inyo ang ginawin? Ikaw yun! Ikaw yun! Sino sa inyo yung ginawin? Yung laging nilalamig? Grabe ka tama yun. Sino yung laging nilalamig? Ako yan! Si Mrs. yung laging. Doon ka muna, babe. So, si Mrs. yung laging ginawin kasi kahit electric fan lang, lagi siyang ginawin. So, lagi niya sinasabi, huwag itutok yung electric fan, huwag yung huwag ilagay dito sa akin. Kaya sa akin lagi nakatutok yung electric fan. So, sarap, di ba? O, sino yung ginawin? So, siya yun, alam nyo na kung sino ginawin sa aming dalawa. At isa pa, of course, yung ginawin, yung medyo payat, medyo mataba nga ako, di ba? So, hindi ako ginawin. Yung sumunod, maluwag naman. So, yung maluwag, sino sa inyo ang chill lang, i-handle ang klase, yung tipong stress-free palagi? Yung pagdating sa bahay, yung hindi mo na iniisip, parang iniwan mo lahat ng gawain sa school, hindi dito sa Ganun ka ba? O ako yun? Ikaw na. Ako daw yung... Totoo yun kasi nga, iniwan ko lagi yung mga gawain sa school, so hindi ako nagdadala talaga ng gamit. So ang like kong ginagawa is to think na lang yung mga possible na i-enhance or improve ng bata. So yung mga i-record, yung mga i-check, hindi ko siya dinadala. So alam niyo na, right? Yung mga bata, alam niyo na, hindi ako nagdadala ng mga ganon. So next question, masikip tayo. Kasi nakakatuwa yung masikip kasi lagi siya yung napupunta. So ikaw magbasa nga. Ang ganda pala ni Mrs. kahit may ganyan, no? O go! Sino sa inyo ang sobrang tight, yung schedule, yung tipong taranta palagi sa deadline or submission? O yun, laging natataranta yung, submission na pala bukas, ganyan. Sino yun? Si Mrs. yun, lagi siyang taranta at saka lagi siyang nasa-stress pag example, wala pa naman talagang deadline yun. Alam mo na yun sa mga heads natin, with your respect, alam mo yun yung mga heads natin kasi may mga yung mga lean time. So for example, Friday yung deadline pero mga submission yan either Tuesday or Wednesday, but depende din yung isa talaga on the spot din yung deadline. So for example, Friday din talaga. Itong si Mrs. laging ganun, laging natataranta pag pag mga deadline or submission na. Okay, so next one is alam nyo na, siya yung pinaka-tight dun sa schedule in terms of submission. So the next one, bis-bisa natin kasi matapos ayaw na niya, ramdaman ko ayaw na niya ma-expose. So, sino sa inyo ang maluwag sa pera para sa improvement ng classroom? Yung tipong nag-shell out
lagi personally. For example, classroom setting, yung magpa-decorate ng classroom. So, sino yun? Ang feel ko, ako yun. So, yun. Hindi naman malaki yung gastos in terms for that. So, yung mga maliliit lang na budget, feel ko, lagi kong ginagawa yun sa classroom ko. Pero hindi to the extent na talagang yung budget ng family ay mabawasan. So, alam mo yun, mga simpleng bagay lang. Lahat naman yata ng guro, alam ko talaga di ba? Lahat naman ng teachers talaga na parang for the improvement of classroom. Kasi the more na maganda yung classroom, it's conducive for learning. So, alam na natin. So, the next one, ito is masikip kasi konti lang yung kay Mrs. Parang lagi yung akin siya na natapat. So, ikaw magbasa sa masikip question. Sino sa inyo ang todo check sa test paper? Wala ang putang bata at palaging dala sa bahay po. So, for checking. So, alam mo na, si Mrs. yun. So, yun. Okay, ako So, yung ulang gusto. yes. Siya yung, yung alam mo yun, sobrang seryoso. Pati doon sa bahay, sa time, pag matulog na yung babies namin, so, alam mo yun, nakaprepare na lahat, tapos na maghugas ng mga dede, yung mga, so, siya na yung siya na yung gagawa ng mga classroom setting, mga classroom na magagawain or mga activities. So, isa na yun yung pag-check ng test paper. So, alam nyo na, right? Yung checking ng papers, dinadala ni Mrs. dito. Pero, hindi naman palagi. Pero, like ko nakikita kasi, nag-check siya ng mga papers. Gusto talaga niya personal siya nag-check. Ako lagi counterclockwise for checking pag face-to-face. Okay? So, next question, maluwag tayo. So, ikaw naman magbasa. Sino sa inyo ang humahawak ng budget? Example, groceries, milk, for kids, etc. Oh, sino yun? Sino yung humawak ng budget? Okay? So, si Mrs. yun, siya yung nagwa-budget kasi, yun, ikaw lang mag-explain. Nagpapadala ng pera. Oo, Wala ka yun. dito. So, wala ako dito at saka alam mo yun. Kahit naman pag nandito ako, parang laging ramdam niya na parang sobra-sobra yung mga binibili ko. Kaya okay na yung okay na yung I mean, sobra-sobra yung beyond budget. So dapat siya talaga nagba-budget. So, yun. So alam niyo na nakaganti din ako dun sa sa pampas. So the next one yung maluwag naman. Okay, ilan na lang to? Last two na lang tong question. So matatapos na natin. So ito, sino sa inyo ang napakabilis gumawa ng grades? At mabilis mag-decision? Ako yun. Ikaw ba? So, ako yun. Yung kasi nga, nagtaka siya bakit ang bilis kong matapos. So, una, yung ko kasi, yung pattern ko dun sa grades, may na mga scores na. So, pag sinasabing submission, alam mo yun, may mga na ako doon, na input na. So, ilipat ko na lang. So, pag deadline, natapos na agad. Kahit wala pang deadline, tapos na agad. So, alam mo yun, ang bilis-bilis. So, last question for lovebirds, right? So, lovebirds day, So, again, bago natin basahin tong pinaka-last question, thank you so much, right, Mrs. Sulihon? Wow! For, alam mo yun, for guesting. Guesting. Gusto na talaga mag-monetize. During sa akin. Gusto na talaga kasi nga, alam mo yun, kaya tumulong na. Hindi naman. Parang katuwaan lang kasi instead lalabas kami kasi nga pandemic. So, of course, yung Valentine's namin, sa bahay na lang kami nag-celebrate. So, magkasama kami dito sa bahay. So, alam mo yun, alam nyo na pagkatapos itong video na to. Nakain lang kami ng mga, alam mo yung mga sweet, mga cakes lang. May kapitbahay kami nagluluto lagi niya orderan. Yung medyo, lang, alam mo yun, mura lang na mga moist chocolate. So, yun, hindi ko na ipakita dito. Okay, so ito, masikip question. Sino ang mabilis o mainipin sa inyo? Yung mga ang bilis mainip at saka ang bilis magalit. Right? Example, ang bagal ng internet, ganun, pag mag-research, ang tagal-tagal. So, gusto agad-agad, andyan na. So, sino yung mainipin? Ako ulit. So, alam mo yun. So, alam nyo na kung sino nanonood, right? So, laging pumuti na ako.
So laging ako yung laging nainip kasi si Mrs. laging ako na ngayon gagawa dyan, parang gano'n. Pag nandito ako, so siya na yung maglilipat, mag-aayos, ako na lang magpa-finalize. So, alam niyo yun, maganda talaga pag may asawa kang teacher din. So, pareho kayo nakaintindi, right? So, alam mo yun, naintindihan niya yung sitwasyon niyo, pag pareho kayong guro, at saka ramdam, umabot yung pulbo dito. At saka ramdam yung mga gawain sa school. So, naintindihan ka. So, yan na muna yung natin ngayon, i-vlog natin. Thank you so much for watching. So, may sabihin ka ba dun sa vlog natin? Ayaw niya magsalita kasi sobrang mahihain. Sobrang mahihain niya. So, ayaw niya ma-expose dito sa channel ko. So, do not forget to like, subscribe, and hit the notification bell para sa sunod na video ma-update kayo. God bless everyone. See you around.